Hoy! Good morning mga katig-ab! Kaya na naman ninyo ko si Joaquin, your unofficial living and breathing na mitero ka-iriga. Nakadakil ka isi, na yun naman kadakil talaga ka isi. Pero, with dana ka mo santa, lag ko bagadi. Muman sa dikit na muman pagkababahain o rogan. Agko sa di pansita na. Sikat na actually sikat na yun na nakapagpa-renovate na yan. Gusto dati sana na parang alfresco din. Alfresco na. Dati yan dati ko luwas. Tapos, nagko na yan ako. Kadakal pati ka na pig-ilaan sa di ka maubusan sa pwesto sa spot. So, tatry tang mo na pansit nira. Maglanta pansit nira. Yan. Pagi ka din ko. Magtahan to sa katik mo isa. Ito ba mga siguro. Tama na yan. Tapos, at asilin na tayo, banal lang ako. Pangmala ka. That's crazy. Crazy! Uwu! Ano yun? Lumpot, madakil doon. Ano naman, adi. Kuman talaga, di buhay. Wala man akong ani. Wala man. Oops, salita. Suka. Siyempre suka, di maganda. Okay, dakala suka. Nabutang na ako paminta di ba? Okay, lastly, paminta. Pwede ka ibang turo na. Mudi masaram gading ko. Kumdo. O syempre, merinda ba? Okay, so... Ananta muna, sabi mo. Alright, tama-tama. Timplang wakin talaga din. Siguro makakalampas ako kading 10 tig-ab mo na ramrag. Oo, mas dagil pa. Bayan din tanahan. Tinikaban ka na ba katapos? Sige na. Laka puro katsilo na rasadi. Namit ana ono. Bay kadi ana pagkasili ka asad na sili. Sira. Ano pinagkaiba kan sa pansit sa iba? Pinagkaiba? Kadaman, except kakainin mo yung sa diarani sa inurugan. Di man. Pero masarap talaga saan. Tapos anak pinagkaiba niya, inunga mo ko. Kadakal ka serving ka pansit na yun. Mabait mo man, panalong-panalo. Kung sa arag sa ibang pansitan, puro sabaw lang. Ito. Kami yung kinakuha niya sa akin, kinulamang. So try ninyo sa atin. Try ninyo sa atin mga katik-up. Masarang sa atin. Now next time naman, terminin yung tandaan na di ka mo malingaw, mga G ka mo. At magtabi apo. Ingat sana ka mo, Permi. I love you all, mga katik-up. Till next time.